Ano na siya? Hapon na. Magano sana ako eh. Ito pa rin yung damit yung kanina nag-ano ako. Nag-unbox ako ng box. Magano ako. Mag-unbox na. Mag-unboxing ng brush. Kasi napagod na ako guys. Nanonood ako ng videos, napagod tuloy ako. Mag-ano ako guys. Pag-unboxing mo. Unboxing or haul. Ay, hindi naman siguro to haul kasi kunti lang naman to. Unbox mini haul. Yun. Binili ko din to noong December pa din. December, tapos sa ano pa rin to, sa Lazada pa rin to. Tapos from Lazada, Philippines, cross border, Bonifacio Global City, Taguig. Taguig to siya. Yeah. Ipapakita ko sa inyo yung nabili ko na brush. Ito yung brush na para sa sarili ko. Kasi yung brush ko, guys, yung isa nabili ko dati sa yung 24 pieces, tapos mura lang, hindi lang aabot ng I think 500, mga 500 or 500 below, or basta nakalimutan ko, basta mura lang, hindi lang yung naabot ng 1,000 sa Lazada. Tapos 24 pieces yung pink na brush ko. Yun lang yung brush ko, pero matagal na yun, mga 2016 ko ata yung nabili yun. Tapos may isang brushes din ako na set, pero hindi para sa akin, yung para dun sa school, yung gamit namin nagme-makeup. Sa iba, pero hindi para sa amin. Kaya ito lang yung first time na para sa akin. Tapos yan. And, anong tawag nito? Meron dito. Ito siya, naka-plastic. Tapos, ito din. Ito din yung pinagbalutan nito. Yan. Baho, amoy, plastic. Baho yung amoy niya. Ito, tapos meron din plastic. Tapos ito yung hindi pinakalas yung sa ilalim. Tapos meron pa din yung ito. Alam niyo na yan. Ayan. Ginupit ko na siya. Maganda yung pinagbalutan niya. Kita niyo ba? Ayan. Nabasahin ko to. Ito ay yung brand niya, MATTO, parang Japanese ata to siya kasi, MATTO brushes, MATTO 10 pieces makeup brushes, cosmetics, foundation, makeup brush, tools kit for powder blusher with leather case, black. This package has 1 SKUs and 1 pieces totally. Hello Pay. Yan. Ito na yun siya. Excited ako guys kasi lagi lang ako na-excite. May ano siya. May leather case. Black. Gusto ko yung may mga free na mga pouch. Mga ganyan. Ito na siya. Sarang! Hindi mabaho yung ano. Ito yun siya. Yung leather. Ito yung brand niya, MATTO. Gusto ko yung may pagka gold na zipper dyan, para social. Kita nyo ba guys? MATTO. Yeah. MATTO. Tapos, yan. May pa-plastic pa dito, oh. Hindi muna natin yan tanggalin. Pakita ko lang. Sayang. Yan. Golden siya. Tapos, leather siya guys, ha. Ang ganda. Tapos, buksan natin. Sarang! Unboxing. Yeah. Oh! Wow! Favorite color ko yung pink. Pink, yellow, tsaka mint green. Yung may pagka blue konti. Yung mga ganyan. Ala, ang ganda guys. Pink. Tapos gold. Yan. Ang ganda nito. Ang ganda ng leather.
parang mamahalin guys. Pero, di naman siya gaanong mahal. Ano siya? Hala, nalubat ako. Magkano kaya ito? Nasa ano ko yun eh. Patay na. Magkano to guys? Ah, okay. Ano siya guys? Actual weight 31 kilos. Chargeable. Ano siya lahat? 1,188. Pero 10 pieces siya guys. Tapos, kaya ko to binili kasi maraming comments na yung TV. Maraming comments na magaganda sa MATTO brush. Kaya, yun, pang ano din naman, tagal din naman to masira. Tapos, tagal mo din to magagamit. Kaya, okay na din, 1,188. Tapos, may pouch siya. Ano na ngayon? Nanood ako ng Blood Sisters, yung 3 Blood Sisters, yung si Erich Gonzalez ba? Oo, yan. Para sa ano na din to, parang investment na din to para sa sarili ko. Char, may ganun guys. Kaya yun, gustong gusto ko yung ano, leather bag, paulit-ulit ako, leather case or pouch nito, tapos may pag gold siya. At tanggalin na natin. Wow! Sarang! Ang ganda guys. Ang ganda. Akala ko yung lahat naka-plastic tapos may lagayan ganun. Pa isa-isa yung plastic ha. Hala! Hala guys, ang soft. Oh my god. Hala. Diyos ko, Ramon, saan si Rudy? Hala guys, first time ko talaga to guys. Sa mga brushes na ano ko, example, pag pumupunta ka sa mall, tapos, di ba may mga ano sila, mga testing, makeup, ganun, tapos, magaganda yung mga brushes nila, di ba? Kasi, yung mga pang-testing nila, yung hinahawakan ko, ang gaganda na, malambot, pero ito, just, oh my God. Maniniwala kayo sa akin pag bumili kayo nito. Guys, MATTO. Oh my God. Ang lambot. Hala, ang lambot talaga. Hala, ang lambot nito. Amoy ano siya? Hindi naman mabaho yung amoy niya. May amoy konti lang na basta yung thread. Amoy thread. Hala, ang lambot. Ano to siya eh? Parang pang foundation brush to eh. Hala, ang lambot. Dito maiirita yung mga, ano ko, mga pores, tsaka mga pimples ko dito. Gagawin ko to ng review. Yan. Ito yung pang foundation. Tapos, tarararang, tarang. Yeah. Okay. Para saan ba to? Pang contour. Pang contour kasi may paslant konti. Oh, yan. Ganito yan, oh. MATTO. Gusto ko yung pag may ganito. May pangalan talaga. Pang contour, guys. Dito, paslant yan. Dito. Yan. Brush. 3 times a day. Parang ano lang yun. Balik natin kasi di pa natin gagamitin. Tatago muna natin. Kasi ang lalambot. Yan guys, ang lalambot guys, Tapos hindi siya tinipid sa ano ha, thread niya ha. Yung iba kasi manipis. Gusto ko yun siya. Gusto ko sana yung gold dito kasi silver siya. Pero okay lang din. Maganda na din. Tarang! Ito. Paano din to? Pwede din to pang foundation. Foundation or pang bake. Pang dito. Yung ganito. Yung sa eye area mo. Ganun.
Hala, ang lambot guys. Diyos ko Lord. Yan, maganda na din siya. Maganda sila lahat. Malambot. Balikin natin. Hindi ko na tanggalin sa susunod na sa plastic guys ha. Kasi para hindi hahaba yung video nito. Tapos, pang-apat. Tarang! Pang powder. Yan. Yan lang. Powder. Yan. Oh my God. Iba-iba yung may shape siya dito. Tapos meron dito. Meron, hindi siya pabilog ha. Pero may shape. Shape. Powder kayo dyan. Powder kayo dyan. Yun. Di ba? Ang ganda. The best. First time, but the best. First time para sa, hindi naman first time na brush ko. Pangalawa, pero the best. Kasi yung unang brush ko, di ba, 500, mga 500 or 1,000 below lang yun. Pero 24 pieces. Ang ninipis, guys. Tapos, masakit siya. Ito naman, 1,188. Pero, ganda, lambot. Pang ano na to? 1, 2, 3, 4. Pang 5. Chararang! Chararang! Okay ko guys Hala, parang ang dami naman ito. Parang, ito para, alam ko, pang foundation talaga to eh. Pwede din naman ito pang contour. Pero hindi naman siya slant. Okay lang din. Ito meron din eh. Yan o. Okay. Ito pang blush. Pwede, ito yung pang blush. Yeah. Pang blush dito. Yeah, pang blush to siya. Pwede mo rin ito yung foundation. Pwede naman lahat. Depende sa'yo kung paano mo gamitin yung mga brush. Basta brushes yan. Yan, blush. Yan. Ang lambot, oh. Tapos, hindi ang lambot talaga, guys. Ang sarap sa pakiramdam dito. Yan, guys, oh. Di ba? Tapos, ilan na yun? 5, pang-6. Charang, gabi na, gabing-gabi na. Ito naman, pang ano. Hala. Ito lang yung naiba, may pag ganun siya, ha? Baka free to. Diba? Hindi siya plastic. Plastic din siya, pero hindi ganong ganito. Hala. Ang hirap nito. Yan, matto pa rin. Matto. Balik natin. Ano siya? Pang saan na naman to? Pang powder din to. Right? Parang dalawang pang foundation. Dalawang pang powder. Ito pang powder kasi. Baka ito pwede ito pang slant siya eh. Alam ko pang contour to eh. Ito pang buong mukha to. Ganun yun siya. Kunting ano lang, powder lang. Yan. Diba, tinisting ko na, hindi ko pa nalabhan. Ganun siya kalambot. Testing mo na bago labhan. Pang 7, pang 7. Ala, ito na siya, maliliit na siya. Tarang! Ito, pang nose line. Yan o. Kasi alam ko pang nose line. Alam ko naman pang ano yun. Yan, nose line. Yan o. Nose line talaga siya. Yan. Pwede ba ito dito? Hindi ko alam. Malambot din siya. Hindi ko alam eh. Pwede ba ito? Ito, pang eyeshadow. Yung pang blend. Pang blend to siya. Or pang ano. Pang crease dito. Yan, dito. Yan. Ganyan. Yan. Ganyan din siya. Ang ganda pa rin niya. Tapos, or pwede yun dito pag mag-ano ka. Ang tawag niyan? Pumaliit na pang bake, pang sipping. Yeah. Ganyan. Ito yung pang 8. 8. Pang 9. Ito. Yan. Eyeshadow. Ganito. Yan. Ganyan yan. Ito yung pang eyeshadow na brush. Dalawa yung pang eyeshadow. Ito naman pang, hala.
Ito naman, pang ano naman to? Yung, pag, pwede to sa, ano, pag liquid eyeliner ka, pang blend or pang smudge. Mag-smudge. O pang smudge mo, yung pang, ano dito, yung ganyan. Yeah. Para kung kailangan mong i-blend yung black eyeshadow, dito, yung maliit. Yung para magiging eyeliner. Yeah. May sense ba yung sinasabi ko, guys? Or pwede rin to sa contour area. Or pang highlighter dito sa bone area. Ito pang, alam ko pang ano din siya eh. Pang eyeshadow. Pwede din to pag kunting highlight dito. Alam ko na. Pang highlighter pala to siya. Ito pwede to pang foundation. Ito, highlighter. Yan. Pang highlight. Ito pang powder. Ito pang pang blush. Pwede pang blush or pang contour. Yeah. Kasi marami siyang gamit. Kasi ito nga eh, pwede itong dalawa pang powder yan. Ito pang contour kasi pag slant talaga contour powder. Tapos ito pang foundation, pang highlighter, pang blush, pang foundation. Pwede pang foundation din kasi yan. Yun na guys. Yan. 10 sila lahat. Tao to. 10 ito lahat. Yan. Yan. Matto brush. Yung TV guys. Gabi na guys. Yun na lang yung ilaw ko. Yung TV tsaka yun. Wala nang liwanag sa labas. Madilim na. Yun lang guys. Sa Lazada. 1,000 plus. Tapos, ang lalambot na guys. Para sa sarili mo naman to guys. Kaya, yun. That's all guys. Thank you for watching. Comments kayo kung meron kayong tanong tungkol dito sa Matto brush. Yan. Maliwanag na dito kasi sa TV. Yan. Ang ganda niya guys. Ang ganda ng pouch. Pa-leather pa si Matto. Tapos, para sa sarili mo. Ang lalambot pa guys. Yun. Gagawin ko pa ito ng review. Kaya, parang nag-review na din ako guys. Kaya, yun lang guys. Thank you for watching. See you to my next videos. Bye!